Muntik ng masagasaan ni Beatrice si Lizzie, buti na lamang agad itong iniligtas ni Napoy. Ang sabi ni Napoy, hindi ba siya magsusori na muntik na niyang masagasaan ng bata. Naggalit si Beatrice sa katangahan ng bata at nagtanong siya kay kung hindi ba nila kilala kung sino siya. Ang sabi ni Cleofi, mga bisita sila na to na kanyang ama. Ang sabi ni Beatrice, para sa kanya, mukha sila ng katulong. Pumunta naman si Beatrice sa bahay ni Margaret pang magtanong kung para saan ang dinner invitation ng kanilang ama. Ang sabi ni Margaret sa kanyang palagay, tungkol ito sa kanyang bisita ngayon. Pati rin si Andrew nagtanong siya sa kanyang asawa kung para saan ang dinner invitation ni Don Gustavo. Ang sabi ni Margaret is maybe he is ready to retard. Ang sabi ni Andrew which means i-appointan niyang isa sa kanila ang papalit sa kanya. Dapat siya ang mapili ng CEO dahil karapat dapat siya sa posisyon na ito. Dumating na nga ang dinner para sa kanilang magkakapatid. Ipinakilala kaagad ni Gustavo sa kanila si Napoy bilang kapatid nila. Sa reaksyon nila Margaret at Beatrice, hindi rin nagustuhan si Napoy bilang kapatid nila. At nung dumating si Christoph, nagula si Napoy nung nakita niya ito dahil hindi niya akalain na kapatid pala niya ang nakaway nito noong nakaraang araw. Ngayon, ipinakilala na ni Gustavo si Napoy sa kanyang pamilya. Sasabihin na kaya ni Gustavo ang kanyang tunay na pakay kay Napoy. Yan ang ating abangan sa Royal Blood. Kung bago ka pa channel ko, don't forget to like, subscribe, ang click notification bell para palagi kang updated sa mga videos na upload ko. Thank you for watching and God bless to everyone.